Good day everyone, this is Jordan for I Am Tacloban. Hi mga ka-I Love, welcome to my channel. Ngayon po ay ang pag-usapan po natin ngayon ay tungkol po sa gown na binili po ng aking friend sa isang kilalang designer sa Manila. Ang designer na ito ay walang iba kundi si Sir Edgar Jaranilla. So, ang friend ko pong ito ay si Marcos Asirit from San Jose, Tacloban City. Isinama ko po siya dito sa vlog kong ito kasi I am excited kasi yung gown po ni Sir Edgar Jaranilla na ginamit noong Miss Earth 2019 at Miss World 2019 ay nasa kanya na. So mga kaibigan, silipin po natin ang gown na ito kasi napakaganda ng gown na ito na nakuha ni Marcos Asirit doon kay Sir Edgar Jaranilla. So para kay Sir Edgar Jaranilla, maraming salamat po sa iyo, Sir. Ang gown na po ito ay nandito ngayon sa Tacloban City at ginagamit po ito sa mga fashion, sa mga modeling, sa kung mayroong mga pageant. So friends, papakita ko sa inyo ang gown na ito na gawa ni Sir Edgar Jaranilla. Samahan niyo po ako.